Higit-600 na residente po sa Mangaldana makikinabang sa libreng serbisyong medikal o nakinabang po sa libreng serbisyong medikal. Para sa balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Higit 600 residente ng Mangaldan ang nakinabang sa iba't ibang libreng serbisyong medikal sa isinagawang medical mission ng isang ministeryo at ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan noong Sabado, Enero 31. Nakatanggap ng libreng konsultasyon ang tinatayang 250 matatanda at parehong bilang rin ng mga bata sa naturang aktibidad. Ayon sa Municipal Health Office, 50 pasyente ang nagpabunot ng ngipin habang 50 residente naman ang nakatanggap ng eye exam at libreng salamin sa mata. Kasama rin sa programa ang pamamahagi ng libreng gamot na isinagawa sa tulong ng Department of Health at ng mga barangay health workers. Bukod sa mga serbisyong medikal, nag-alok din ng mga volunteer ng dasal at spiritual counseling bilang bahagi ng misyon ng ministeryo. Kasama mo mula rito sa IFM News, digupan nito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM. IFM News. IFM News. IFM News.